So, yan na po. Ready na po ang ating pork dinakdakan. Good day mga ka-studio. Today's episode po is another outdoor cooking. At magluluto po kami ngayon ng pork dinakdakan. Mayroon pa ko ditong pork belly. So ito yung gagamitin natin mga studio for today's episode. So hindi natin patagalin to. Tara po, simulan na po natin. Pakuluan natin to ng 30 minutes po hanggang sa lumambot yung baboy natin. Balikan natin mamaya. Yun na to mga studio. Rest muna natin to sandali mga studio para matimplahan po natin. Kasi sobrang init pa po nito. Titimplahan na po natin to mga studio. So ang gagamitin natin dito po ay asin lang po. Yan, asin. Hindi na po mainit ito mga studio. Same process po sa kabila. Yan, okay na to. Ihawi na po natin to. Madali lang po itong ihawin mga ka-studio. Mga 10 minutes lang po. 10 to 12 minutes lang. Babaliktarin natin siya every 2 minutes po para maayos yung pagkaluto niya. Luto na to mga studio, okay na to. Kasi napakaluan na naman natin to eh. Yan. Tara po, hiwain na po natin to mga studio. Hiwain natin to ng maliliit mga studio. Ganyan po. Simulan na po natin pagtimpla mga ka-studio. Unang-una po, maglalagay tayo ng mayonnaise. Real mayonnaise po ito mga ka-studio. Yan. Tapos, maglalagay ako ng kunting toyo. Yan. Kunting suka. Yan. Tapos, limonsito. Kalamansi. May iring lagi. Isa. Yan, dalawa. Isa't kalahati po na limonsito. Yan. Tapos i-mix ko ito mga studio. Wait, kuha ko ng kuha na para mix.
Yan, okay na ito mga kasudyo. Next. Sa isang malaking bowl po, ilagay ko ang ating bili. Yan, nasugba na mga kasudyo. Tapos, meron ako ditong sibuyas. Tsaka, ito po, siling haba, tsaka siling labuyo. Lagayan natin yan. Tapos itong na-mix natin mga kasudyo, ilalagay ko na din dito. Gurduin natin na matilok yung tanan kay lami. Yan. After nyan mga kasudyo, maglalagay po ako ng kunting asin, tsaka black pepper. Kunti lang po. Yan. Tapos i-mix mo natin to. Kung panguna. Ang sarap nito mga kasudyo. Mayroong kunting anghang na namis. So, ayan na po. Ready na po ang ating pork dinakdakan. Ayan po. Mukbangan na to. Let's go. Ito na mga kastudyo, luto na ang ating dinakdakan. Ayan, bago tayo kumain, mag-pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Ayan, thank you po. Sound check na. Kirang sounds. Okay na pala mga kasudyo. Excuse me po. Ram, mga na ta. Sige pa. Naghanda din po kami dito ng mango. Sus, kalami na ni mo. Medyo maanghang po ito. Bagay po to sa mga hindi mahilig sa atay, ko diba utak ng baboy. Yes. Kasi ito pure bili lang ginamit namin ba para masarap. Kayong iba din po, hindi kasi kumakain ng atay tsaka utak ng baboy na. Kain po tayo. Kain po tayo. Mm. Masarap na creamy. May lamis-lamis, no? Dahil sa mayonnaise. First time yung katikim ng dinakdakan, no? Ito pala yung dinakdakan. Sobrang sarap po. Ang mayonnaise din natin na ginamit po dito, galing po ibang bansa yung pinadala ni Ma'am Joy Cuevas. Imported po yun na mayonnaise. Maraming salamat. Ang sarap, no? Excuse po. Pwede din po kayong gumamit ng Ladies Choice po na mayonnaise. Ito lang kasi yung available sa amin ba. Yung pinadala ni Ma'am. Ang dami pa kasi. Maraming salamat, Ma'am Joy. Kain tayo. Mega shout out, Ma'am, at sa buong pamilya niyo po. Kain po.
Ang sarap na agahan natin pa. Mm. Sakto lang ang hang mang. Mm. Mira mang. Yung mga hindi pa nakatikim ng dinakdakan dyan. Try nyo po Try to. niyo po. Panalong panalo po. Combination ng kuhan ba? May anghang, tapos creamy siya dahil sa mayonnaise. Tsaka manamis-namis. Kung gusto nyo po mas manghang pa, dagdagan nyo ng siling labuyo o kaya siling kulikot o kaya siling demonyo. Sa lahat po ng nanonood ngayon, maraming salamat po. Kain tayo. Kain mo tayo. Sarap ng hangin, no? Mabuti na lang pumasok ng hangin. Oh. Saka madaming ibon dito mga studio, kaya kung maririnig nyo po sa kuhan, mic. Ang cute po ng huni nila. Gusto mo po? Huwag mo lang kainin yung sili kung ayaw mo ng manghang. Ano ako? Hangga tayo. Panalo yung agahan namin. Pinagpapawisan ako. Cheers tayo pa. Tubig po tayo. Shout out po muna kami. Shout out Nyingo family, Ayong family at Morala family from Maragusan, Davao de Oro. Diana Dison from Pampanga. Corazon
Iskasinas, birthday niya sa April 11. Ngayon? April 11 ngayon? Kahapon. Oh, kahapon ba? Belated happy birthday. Belated happy birthday po, ma'am. Shoutout din po ang Hilito Kalulot from Davao del Norte. Maria Teresa Rapada, Zanea and Princess Vlog, Rona Jane Dubai Vlogs, Queen Pijorn, Jory Rama, Gina at Rosario Inano from Sorsogon City, Bicol, Rodilito Silicios, Mary Ann Ramos, Eden Fria from California, Ma'am Caridad Angeles from LA, Ate Bella from Vancouver, Canada, Lily Villamor, Roxanne Dolar from Davao City, John Piña Sirada from Novaliches, Quezon City, Jess Joanny Alabat from Dumaguete, Lani Kilario, Jeda Liena, Jamaica Andre Giaw, Verna Castro from Angeles City, Baby and Aziz Hong Kong, Shane Katan from Negros Oriental, Nina Vorges, Ariza Danseco, Mangoron family from Manawag, Pangasinan, Marisa Rivera, Gloria Cagas from Siargao, Gonzales family ng Tarlac City at Wolin Omila. So yun na po lahat mga ka-studios. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po. Pork dinakdakan. Sobrang panalo po sa sarap. So magpapaalam na po kami. Kita-kits po tayo sa susunod na outdoor cooking at mukbang. Bye-bye!